child care ng Dole si Marvin Kalina. Sa edad na 25, gusto niya mag-ibang bansa para mapalawak pa ang kanyang karanasan sa trabaho. Pangarap niyang pumunta sa South Korea para magtrabaho sa isa sa pinakamalaking manufacturing company ng electronics sa mundo. Bentay raw sa kanyang busay sa pagsasalita ng Korea. Malinaw na malinaw po doon sa sinabi ng Deputy Administrator ng POPA kanina na through government-to-government process, hindi kayo pwedeng duman ng agency. So, si GS po isa po kaming private and certified training center. So, ang tawag dito kami po yung magiging way po ninyo para doon sa examination. So, yung tinatawag na ETS topic exam or employment permit system, test of proficiency in Korean. So kapag pumasa kayo dun sa examination na yon, doon po kayo mabibigyan ng working permit ni South Korea or ni HRD Korea. So yung pag-a-apply po kay South Korea, parang yung pag-a-apply dito sa Canada or sa New Zealand, mga ganon, na kailangan mong ipasa yung English proficiency para mabigyan ng working permit. So ganon din naman po kay South Korea, kailangan mong ipasa yung test of exam para magbigyan po kayo ng working permit sa bansa nila. Nagigets? Okay, so ito yung mga reasons kung bakit tinanggal na yung agency. So siguro parang nagtataka kayo kung bakit hindi pwedeng duman ng agency. So nag-end na po yung connection ni HRD Korea sa mga agencies dito sa Pilipinas noong 2004. So ito yung mga reasons. Yung una, siya po yung nagpo-cause ng mga undocumented foreign workers po sa Korea. So dumadami po yung volume ng mga nag-TNT sa Korea ng dahil kay agency. And then, unassured contract, no proper benefits, at saka mataas po yung placement fee po ni South Korea dati na umaabot po siya ng 200,000. Ngayon, kay agency dati, kung hindi mo ma-provide yung pang-placement fee, ang gagawin niya sa inyo is salary deduction. So, ibig sabihin, hindi buo yung sinasakot mo doon, meron pang nababawas, di ba? So, yun yung mga reasons kung bakit tinanggal na po yung agency. Pinalit po si new process or government to government application. So, nag-start po yan noong 2005. So, lahat po na mag-apply po sa South Korea bilang factory worker po, dadaan na po kayo dyan sa government to government. So nagkaroon po ng MOA or Memorandum of Agreement between po kay POEA at saka ni HRD Seoul po. So sa Pilipinas, yung application, mag-start po siya kay POEA and after that, i-forward yung profile mo kay HRD Seoul. So si HRD Seoul po, siya po yung pinaka-dole ng bansang South Korea. Lahat ng foreign workers na papasok sa bansang South Korea, dadaan at dadaan yung profile kay HRD. Nasusundan? Okay, so nakalagay po doon sa Memorandum of Agreement, lahat po nang mag-a-apply po doon bilang factory worker po, hindi na po kailangan ng placement fee, no salary deduction, at saka secured po yung contract. Pag sinabi niyo secured yung contract, kung ano po yung napirmahan doon sa kontrata, yun po yung nasusunod. Kasi once na hindi nasunod yung kontrata, for example, hindi sumunod yung company, hindi ka niya binabayaran doon sa tamang sahod, pwede mo siyang i-report kay HR. Siya yung bahalang kakausap doon sa company mo kung bakit ganun yung pasahod niya sa'yo, ganun yung trato niya sa'yo. Diba? And then, properly documented po kayong papasok ng bansang South Korea. So, pag sinabi yung properly documented, legal po kayong magtatrabaho po doon, hindi po illegal. Mabibigyan po kayo ng working visa, mabibigyan po kayo ng ERC card na tinatawag, so once na na-check ang authority po doon, meron kang i-present na katunayan na legally and properly documented po kayong pumasok ng South Korea. Nasusundan? Okay, so dito na po tayo sa examination. So nabanggit po kanina doon na merong exam, di ba? O yung tinatawag na employment permit system, test of proficiency in Korean. So, ang examination po is buong Pilipinas po siya, pero meron po siyang mga designated venue.
So sa Luzon po, meron po tayo dito sa Baguio at saka sa Manila. And then sa Visayas naman po sa Cebu, then Mindanao sa Davao po. So yan po yung mga venue ng examination. So sa Luzon po, syempre natin po tayo, Baguio or Manila. Ang inilig po kayo pagdating po ng online registration kung saan yung mas gusto mag-exam, sa Baguio or sa Manila. Nagigets? Okay, so yung pag-apply po sa South Korea bilang factory worker po, meron tayong pinatawag na qualified applicants at saka restricted applicants po. So unahin natin yung qualified applicants, no? So una is 18 to 38 years old. Sino po dito ang 38 na? At magta-30 na yung risk yun. Wala naman. Okay, good. So next is male and female, and then kailangan physical fit po tayo. Ano pong ibig sabihin ng physical fit? Walang sakit, hindi po talang kamay, hindi po talang paa. Next is mentally capable. Ano pong ibig sabihin ng mentally capable? Nasa tamang pag-iisip, so alam nyo na po yun. So next is no educational attainment requirement. So ang ibig sabihin nun, okay lang kung hindi ka natapos ng pag-aaral, basta fit to work po tayo, walang problema. Hindi ko naghahanap ng diploma si HRD Soon kasi ang factory worker sa bansang South Korea, yun po yung pinakamababang kuling klase ng trabaho. Ang tawag dito, kumukuha sila ng mga foreign workers, katulad dito sa Pilipinas, kasi sa South Korea, mababa ang tingin ng mga Koreans kapag sa factory mo kanyang tatrabaho. Kumbaga ang tingin ng mga Koreans para magsasaka. Ganun po siya. So, di ba sa Pilipinas ganun? Pag magsasaka ka dito, parang mababa yung tingin sa'yo. So ganun po ay South Korea. So okay lang kung hindi ka natapos ng pag-aaral, basta picture po tayo, pwede ko pwede. So next is with or without work experience. And then no height at saka weight limit. So alam nyo lang po yan. And okay lang kung madami ang tattoo. So with or without tattoo, pwede, wala akong problema. Kasi po ang tattoo sa bansang South Korea is fashion po sa kanila yun. So kung sa Pilipinas, madaming tattoo, ang tingin is addicts. Sa Korea, fashion po yun. Okay, so isa po din sa mga requirements ang may pasok po yung EPS exam or EPS topic exam. So yan po yung mga pinatawag na qualified applicants. So syempre, kung merong qualified applicants, meron naman po tayong pinatawag na restricted applicants or yung hindi na po pwedeng mag-apply. So unang-unang po dyan, bawal po dito yung may kaso ng criminal case. Ano ang ibig sabihin ng criminal case? May kaso ng pagpatay. Mga ganun, di ba? Next is case of deportation. So yung mga nag-TNT na po sa Korea, hindi na po siya pwede. May ex-Korean po ba dito? Wala naman. Okay, so next is colorblind. Ano pong ibig sabihin ng colorblind? Hindi tama ang tingin sa kulay. So for example, yung kulay red, ang tingin parang nagiging orange. Yung blue parang nagiging green, mga ganon. So kapag colorblind, hindi na siya pwede kasi ang colorblind, hindi na siya nagagamot. Pero yung malabo ang mata, okay lang po yun. Kung hindi pwede-pwede ang vision, okay lang. Basta hindi po kayo colorblind. Pwede nyo pong i-check yung mata po ninyo doon sa internet or sa Google. I-search nyo po yung Ishihara eye test. Yun yung malalaman kung colorblind po kayo. So next is amputated body parts. So ano ibig sabihin ng amputated body parts? Mga naputulan. So naputulan ng kamay, ng paa, ng daliri, hindi siya pwede. And then bawal po dito yung may mga liver spots at saka lung scars. So yung liver spots po lang kuha po yan kapag mahilig po kayong manigarilyo at saka mag-inom. Yung lung scars naman po nakukuha po yan kapag nagkaroon na ng TB. So pagdating po doon sa medical, dapat ang lalabas po doon kung meron kang history ng TB, dapat non-active na siya. Kapag lumabas kasi is active lung scars, possible po kasi na bumalik yung TB natin. Nasusundan? Okay, so next is yung may mga sakit na nakakahawa. So like for example is HIV, TB,
Kaya po, siyempre, kasama dyan si COVID-19. So, yan po yung mga restricted applicants na tinatawag. Nasusundan. So, kung meron kang problema sa health, nagda-doubt ka baka mamaya sa medical, is makita yung ganito ganyan, make sure po na magpa-consult po naman sa doktor para hindi po sayang ang effort at saka gastos po. Nasusundan. Okay, so dito na po tayo sa stretch or preparation for the exam. So, unang gagawin po natin is create your e-reg account or e-registration account. Ngayon, ang requirements po dyan, kailangan po dyan ng active email account, valid passport at least 1 year po ang validity, and then soft copy po ng clear passport size na picture, white background po dapat. So, ayan. So, doon sa passport po, dapat at least 1 year po ang validity. So, kung mag-expire po yan next year, tignan nyo kung anong month yung expiration, baka below 1 year na po siya, kailangan mo na siyang ipalinyo yung passport po nyo. Nasusundan? Okay, so after nyo pong makapag-create ng e-registration account sa website ni TOBA, ang susunod po dyan is yung final registration. So, lahat po na nakagawa ng direct account, sila lang po yung mga pag-proceed doon sa final registration. So, ito po yung pagkuha ng test permit. So, meron pong examination. So, meron bayad yung exam. So, dapat meron kang land bank account and then yung bayad sa test exam is 1,200 po siya. So, land bank lang po yung pwedeng gamitin. Hindi po pwede ang BDO, Metro Bank, Business Bank, Security Bank. Hindi siya pwede. Pero doon sa land bank po, pwede naman po kayong makigamit ng ibang account. So, for example, yung nanay mo, kaibigan mo, kapatid, or asawa, meron siyang land bank account, pwede nyo pong giramin po yun kasi yun po yung gagamitin nyo doon sa payment po online. 1,200 po yung bayad doon sa examination. Yun po yung i-deposit nyo doon sa account na gagamitin po nyo. Nag-gets? Okay, so after yung makapag-bayad ng online, maghihintay na lang po kayo ng schedule ng exam. So, i-announce po yan ni POPA sa website niya. So, pag nakita po na yung release of exam list po doon, hanapin natin yung mga pangalan po dito. So, through online po lahat yan, hindi na po kailangan pumunta ng POEA para magpa-register sa examination. So, kahit nasaan po tayo, basta meron po tayong access sa internet, makapag-register po kayo sa examination. Nagigets? Okay, so dito na po tayo sa examination. So, merong categories po ang exam. Meron tayo tinatawag na PBT or paper-based test para sa mga new applicants. And then, meron naman pong CBT or computer-based test para sa mga ex-Korean po. So, mostly po ng mga new applicants po, hindi kayo mapunta ay hindi naman kayo ex-Korean. So, ganito po yan. So, sa PBT kasi, meron lang siyang kaya i-accommodate na examinees. So, for example, yung kaya niyang i-accommodate, sabihin natin 15,000 na examinees. Ngayon, sa listening naman po, papakinggan mo siya kung saan babanggitin mo yung tamang sagot. Ganun po siya. So, pares lang po siya multiple choice reading and listening po. Nasusundan? Okay, so ganito po yung examination daw. Bibigyan ko po kayo ng idea, no? So, yung mga lumalabas dun sa examination is yung mga basic na nakikita natin araw-araw, basic na ginagamit natin araw-araw. Ganun po siya. So, for example, sa test paper or sa test exam, merong mga nakadrawing po doon, kunyari, sapatos, sasakyan, bahay, damit, mga ganun po siya. So, for example, may nakadrawing doon sapatos. Tapos, letter A, nakalagay shin ban. Letter B, sorpongi. Letter C is kaba. Letter D is checksum. Alamin mo dun sa choices kung ano yung Korean yung mga nakadrawing na bagay doon. Ganun po siya. Pero syempre, before po yung sumabak ng examination, lahat po yan is may preparation. Hindi ka naman basta-basta sasabak ng exam nang walang alam. So, meron pong ibibigay na reviewer, meron pong training, and then doon po kayo sasabak ng examination pagkatapos mo pa ngayon. Nasusundan? Kaya? Kakayanin. Okay, so, sa 50 items na to, sa tingin po ninyo, ilan po kaya yung passing score?
Ilan po yung puntos na kailangan nyo makuha para makapasa doon sa examination? Hmm? 25 na lahat, right? 40? 27? Na? Okay, so out of 50 items, ang passing score po doon, kailangan mo lang makatoy. So 20 points lang po ang passing score doon. So yakan-yakan nyo na yan. At tawag dito, hindi na siya ginawang kalahate. So, mas mababa na siya sa kalahate. So, kayang-kaya lang po sa yan. May training na po kayo. May reviewer na gini si POPA. Na dyan ang passing score po is 20. So, walang reason para bumagsak ng examination. Nasusundan? Kaya? Kakayanin, okay? So, hindi nyo naman malalaman kung hindi nyo siya susubukan. So, malay po ninyo, di ba, sabi ko, baka nandito yung swerte po ninyo. So, ayan, so, huwag lang po kayong makakakuha doon ng mas mababa sa 20. Kunyari, 19, o kaya 18 points, mga ganun. So, kapag ganun po, bagsak po yun. Pero, kapag bumagsak ka ng examination, pwede ka naman mag-retake ng exam. So, ang limited po yung pag-retake ng exam hanggang mag-37 years old po kayo or mag-38 years old po. Pero kung 38 ka ngayon, hindi na pwede mag-retake ulit ng examination kasi baka makabutan ka na ng 39. Kaya sabi ko kanina, kung gusto nyo mga 38 na dito at mag-39 this year, medyo alakanin na po yung ngayon. Nasusundan? Okay, so after 2 weeks, malalaman nyo po yung result ng exam. Ipo-post po yan sa website ni POEA. After yung pumasa ng examination, magpo-proceed po tayo sa second round, which is yung pagbunga ng skills test at saka medical test po. So dito po sa skills test, ang gagawin po dyan is physical test po yan. I-test po nila dyan kung gaano makabilis kumilos, gaano makalakas magbuhat, and then meron po mga ipapa-assemble na tools. Ganun po yung gagawin doon sa skills test. Ang mga bumabagsak po sa skills test, yung mga colorblind po. Kaya sabi ko kanina, hindi po pwede yung colorblind kasi pagdating po ng skills test po kay POEA, makikita po doon yung colorblind po. So mga Korean po yung mga magpapasulit sa skills test. Kaya hindi sila pwede pag-usapan. Medyo masusulit sila. Okay, so after that, medical test po. Mag-medical po kayo sa mga authorized clinic ni POEA. Ang gastos po sa medical is 1,500 po siya. Lahat po yun ha. So, sa medical, take note po, ang gastos po is 1,500 po. So, after nyo mag-medical, ipapasa nyo po yung result kay POEA. Then after that, magre-requirements na po kayo. So, pinaka-last part po ang pagre-requirements. So, ito na po yung mga gastos. Ready na po kayo? So, ito na po yung mga lease or cost workers. So, ito yung mga gastos. So, pinaka-last part po ito. Hindi naman kayo nag-gastos ng mga to kung hindi ka pumasa ng examination. Nasusundan? Okay. So, isa-isayin po natin siya, no? So, sinama ko po dyan yung test permit, yung Land Bank kanina, tsaka yung medical test para makita niyo po yung total ng mga kailangan. So, next is TB clearance. Kay Makati Medical or St. Luke's lang po yan. May value po na 1,100. So, tanda niyo po na yung TB clearance kay Makati Medical or St. Luke's lang po. Wala na po iba. So, don't worry. Dito po sa TB clearance, ilagay naman po namin kayo dyan. So, next is PDOS or Pre-Departure Orientation Seminar. May bayad po siyang 500. Next is POE Processing is 2,500. O membership po is 1,250. And then sa mga hindi pa po miyembro ng Pag-ibig at saka PhilHealth, kailangan nyo pong magpa-member and then yan po yung babayaran nyo for 3 years na po siya. And then kuha po kayo ng NBI clearance. I think sa NBI clearance po, isa na lang po ang local at saka international. Next is visa processing is 3,000. O membership. Air ticket po is naglalaro po siya ng 13,000 to 16,000. Pero ang good news ko po dito sa air ticket po is refundable po siya. Pagdating nyo po dun sa company, kung magkano po yung inabot ng plane ticket, ibabalik po sa Indian visa dyan po sa iyo or ng company po dito.
Yung pocket money po natin is at least 6,000 to 10,000 po pwede na po siya. Kasi pagdating niyo po doon, libre na po yung foods at saka accommodation po. So wala ka ng problema yung pagdating niyo doon. So ayan po. So yan po yung list of requirements kapag umasa na kayo ng examination. So kumbaga yan lang po yung pinaka-gastos po. Wala na po kayong nag-gastos yung doon na placement fee, mga ganon. Wala na po kayong babayaran ganon. Nasusundan? Nagigets? Okay, so yung total cost niyan, hindi po yan bababa ng 25,000 at hindi rin siya tataas ng 20,000. Kaya? Kayaanin. Okay? So ganito po siya. Okay, po ay mabuti sa akin, no? So kung sakali man po na pagdating ng araw, pumasa ka ng exam at wala kang perang pang-requirements. Kasi umabot po siya ng 30,000, di ba? So ngayon, kung wala kang perang pang-requirements, pwede po kayong mag-loan kay Land Bank. So kunyari, wala kang perang pang-requirements, pwede lang mag-loan kay Land Bank. Maximum of 52,000 yung pwede mong i-loan. Payable po siya ng 1 year. Ganun po siya 10% na interest. So yung 10% na interest na yan is annual na po siya. Hindi siya monthly, hindi rin siya quarterly. Nasusundan? So exclusive lang po ito para sa mga ETS passers. Kapag hindi ka pumasa ng exam, hindi po kayo makakapag-loan na ilan ba po. And then yung CCBI na pipirmahan mo kay POPA, yan po yung magsisilbi collateral kay Lance Bank. So makapag-loan na po kayo sa kanila. Nasusundan? Okay, so tulong po yan para sa mga walang pang requirements or pang gastos pagdating ng araw kapag pumasa na kayo ng examination. Okay na? Okay, so next, dito na po tayo sa contract. So pagpirma niyo ng contract, makikita niyo naman po ito, free food, free accommodation, free transportation, and then meron kang medical insurance. So once na nagkasabit po kayo or nagsigrasya sa trabaho, wala po kayong nag-gastosin doon kasi sagot na po yun ng company. Next is proper benefits, and then every year, meron kang 15 days na yearly vacation po. So sa 15 days na to, fix na po yan, hindi na po siya pwedeng sumaura kasi bayad po kayo dyan. And then yung pamasahin po sa plane ticket, sagot po or provide po ng company po yun. Nasusundan? So ayun, so 15 days lang po yan, nakakamamaya. I-ano nyo ba, extend nyo ba na ano, hindi na siya pwede. So 15 days lang po yung bayad dyan. So next, initial contract is 3 taon. Ang hawak ng visa dyan is E9 visa. Kaya? Kaya, okay? So baka mamaya yung 3 taon, maging 3 araw lang ha. Sa mga first timer mag-abroad. So ang hawak visa dyan is E9 visa. Pag sinabi E9 visa po, restricted lang po siya. Hindi po kayo pwedeng mag-apply na trabaho na sa trabaho. Nasusundan? So for factory worker lang po yung E9 visa or para lang po siya sa manufacturing industry. So dun sa first 3 years contract po ninyo, ang kagandahan naman po dyan, pwede kang magpalit ng company. Pwede kang magpalipat-lipat. Kunyan dun sa unang company mo, napunta ka sa manufacturing ng food processing. Tapos ayaw mo yung trabaho dun, pwede kang magpalipat-lipat ng company. Basta yung 3 taon, hindi mo siya pwede i-break kay HR because niya. Kasi meron siyang penalty. Nasusundan? Okay, so next is work schedule. Ito po yung pipirmahan mo sa kontrata. Monday to Friday, 8 hours a day. So, ito yung pipirmahan mo sa kontrata, no? And then, after ng 3 taon, meron siyang contract extension na 1 year and 10 months. Okay lang po ba sa inyo, pagkatapos yung 3 taon, meron po siyang extension na 1 year and 10 months? Okay lang sa inyo yun? Okay lang. Okay, after that ng extension, pwede po kayong ma-regular. Pag nagustuhan kayo ng company, mag-change yung visa from E9, magiging E7 visa po siya. Ang nagandahan po dito kapag na-regular ka sa isang company, every 3 months po pwede po kayong umuwi ng Pilipinas. Pwede na kagandahan po dito kapag na-regular ka sa isang company, tataas po yung basic salary po ninyo doon. And then kapag nag-change yung visa, naging E7 visa, pwede ka nang mag-apply ng ibang klaseng trabaho. And then kapag E7 visa na yung hawak mo, pwede kang mag-apply po doon ng citizenship kung gusto mong tumira sa bansa nila.
Isa po sa mga requirements kapag nag-apply ka ng citizenship doon, dapat makita po nila na mataas, kaya mong mabuhay sa kanila. Yan yung mataas yung sinasahod mo, mga ganon. So kapag E7 visa yung hawak mo, pwede ka lang mag-apply po doon ng citizenship. Kasi regular ka na eh. Mas mataas po yung sahod kapag regular. Iba yung rate ng mga Korean at sa foreign workers. Kapag na-regular ka, maging ka-rate mo yung mga Koreans. Nasusundan? So ito po yung Monday to Friday, Thursday, yan po yung pasok mo po doon. Pero pagdating niyo doon, hindi yan masusunod. Maging Monday to Saturday, and then mandatory work hours nila is 10 hours. Okay lang sa inyo yun? Okay lang. Hindi nasunod yung kontrata, pero ang gagawin po ni company, lahat ng sa sobrang araw at saka sa sobrang oras, babayaran po lahat niya as overtime. Kaya yung Saturday doon, napasok po ninyo overtime lahat yan. And then yung Monday to Friday, merong sumabrang 2 oras, babayaran po lahat yung company as overtime. Okay sa inyo yun? Okay, so yun. Next, basic salary po ninyo doon is 8,351. Sa pera po nila, pag sa peso is 396 pesos per hour. Ito po yung basic pay nila ngayon doon. Kung pansin nyo po yung isang araw po nila, parang ay isang oras nila, isang araw natin di ba? 396 sa peso per hour. Diba? Konti lang yung difference. So next, overtime rate po nila doon is 150%. Ganyan po siya kalabi. Kaya kung naalala niyo po yung sinabi ng deputy administrator kanina na kung masipag ka daw mag-overtime, mas malaki po yung sasakoy nyo. Pero syempre, pag mag-overtime ka ng mag-overtime doon, huwag naman masyadong uti ng uti. Diba? Dahil malaki yung uti rate, uti ng uti, pero yung health, napapabayaan na. So, ano, ay di, masisira yung health mo mga. Nasusundan? Ang ano kasi doon, ang mga Pilipino, okay lang kung mag-uti ng mag-uti hanggat kaya mo. Kasi ang mga Korean, tamad silang mag-overtime. May mga Korean din doon, meron din mga ibang lahi. Meron din mga Thailander, Pakistani, Cambodian, mga gano'n. So yung mga yon medyo tamad daw silang mag-uti. Kaya ang mga Pilipino, gustong-gusto nila kasi masipag sila sa overtime. Okay, so bibigyan ko po kayo ng sample calculation ng basic income doon para magkaroon kayo ng idea kung magkano ba talaga ang inaabot ng sahod sa isang buwan. So unahin natin yung basic pay and then mamaya yung overtime. So basic pay computation, 8,351 or 396 pesos per hour. I-times niyo po siya sa 8 hours ang isang araw mo doon. Hindi pa kasama yung OT, magiging 3,168. 3,168, times po siya sa 5 days. Ang isang linggo, magiging 15,840. 15,840, times po siya sa 4 weeks. Ang isang buwan doon, hindi pa kasama yung overtime, 63,360. Okay na sa inyo yan? Okay na kasi sa Pilipinas, yung 60,000 monthly dito, mahirap po. Sahurin yan, di ba? Or walang, siguro kung engineer ka, kaya doktor, pwede siguro. Pero pag factory worker dito monthly, hindi yan ang amit ng benya. Pero sa Korea, posible siya. Di ba? Kaya hindi pa kasama dyan yung overtime ninyo. So, manahin natin yung 2 hours, yung overtime dun sa Monday to Friday. So, overtime computation na tayo. So, 150% na OT rate. So, yung 396, i-times mo po siya sa 1.5. Ang rate mo doon sa overtime sa isang oras, magiging 594 na siya. 594 times mo po siya sa 2 hours. Ang isang araw doon sa 2 hours, sa sumobra, 1,188 i-times mo po siya sa 5 days. Ang isang linggo, 5,940. 5,940 times mo po siya sa 4 weeks. Ang isang buwan dun sa 2 hours na ipon, meron kang 23,760. O 63,360 plus 23,760, magkano na po lahat yun? Nasa 80 plus na siya, di ba?
hindi pa kasama dyan yung Saturday na pasok ninyo. Okay, try natin yung Saturday ng overtime. Saturday ng overtime, 594 o 3 lahat yan, times 10 hours. Ang isang Sabado meron kang 5940. 5940 times mo po siya sa 4 Saturdays. Ang isang buwan, meron ka ulit, 23760. Magkano po lahat ng total yan? Basic pay kanina, yung 2 hours sa isang buwan ng overtime, and then yung Saturday ng overtime mo, magkano pay total? 110,880. Hindi pa po dyan, nagtatapos yan. Alam mo bakit? Meron pa pong night differential, hindi pa po naka-add dyan. Hindi pa po naka-add dyan yung mga paid holidays, yung araw by trade na tinatawag, at saka yung mga under na table na binibili ng company. Hindi pa po kasama yung mga yun. Matadagdag pa po yung mga yun, di ba? So, naniniwala po ba kayo sa akin na din yan ang inaabot ng sahod sa Korea? Sure po kayo? Baka mamaya gumawa na ako ng computation ko tapos pre-present ko sa inyo, di ba? Sabi ng manual ko kanina, siguro sir, naniniwala ako kung nasa Korea na ako. Or yung iba naman sabi nila kung may proof, di ba? Totoo hindi? Totoo. Okay, so...